my YouTube channel. For today's video, as you can see, nandito ako ngayon sa loob na sasakyan. Dahil meron ako ngayong panibagong unboxing video, and ito yung nabili kong armrest or yung console box para sa ating mga Wigo. And today, samahan nyo akong mag-unboxing and let's see kung okay ba yung nabili kong product. So, i-open ko na siya, ilalagay ko na lang yung link and pangalan ng shop sa description box below. So, eto yung laman niya sa loob. Muna natin itong isa. Nakabalot siya sa bubble wrap and yung color na napili ko is plain black. Ayan, ganda niya oh. Ganito siya kalaki. Ayan, plain black. Tapos pag in-open niyo siya, meron siya ditong ano, parang lagayan ng mga parang meron siya ditong cup holder and 4 na USB port sa likod. Tapos meron pa siya ditong isang compartment. Tapos dito naman sa harap, ayan, isang compartment lang sa harap. Tapos may kasama siyang USB cord and screw. Alam ko meron din siya ditong ilaw. Ayan, may tatlo siya ditong LED lights. Pero I think battery operated siya. So later i-check natin, lalagyan ko ng battery. Tapos ito, ayan, pag clinic nyo siya, na-adjust siya oh. Naman. So, ito yung ilalagay natin dito para stand yan. Meron pa ba? Tapos ito. I think ito siya. Dito nakapasok. Tapos yung screw para dito, para ilalak natin siya. So, assemble ko muna siya guys and later pakita ko sa inyo. Ganito pala guys yung itsura ng stand niya oh. Ayan. Tapos itong part na ito, yung ilalagay nyo dito sa cup holder natin sa gilid. So ayan, slide ko na siya, papasok. And ilagay natin yung lock. So, nakabit ko na siya guys and okay naman siya, hindi siya mauga. And hindi rin siya nakahara dito sa handbrake natin. Pero pwede pa rin siyang i-push paunahan or palikod. Ayan.
Tapos ito, pag gusto nyo medyo mas mataas, and nalagyan ko na rin siya ng battery sa loob. Ayan, umiilaw siya. Tapos dito, meron tayong USB port ulit, 3. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo yung video na to. And kung bago ka sa channel ko, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Ayan. Thank you for watching!